Magandang hapon po ulit sa ating lahat. Ito po ay isang special na live stream natin today dahil bukas na po, no, ang araw ng martial law, ika-49th year. At ngayong araw ay napaka-special para sa ating lahat kasi gusto nating marinig yung boses ng ating mga veteran aktivista na nakilaban, no, sa panahon ng martial law. Napakarami na pong pagkakapareho ng madilim na bahagi ng ating kasaysayan from 1972 to 1984, parang bumabalik yata ang martial law ngayon. At yun ang gusto nating marinig po, no, sa ating mga panauhin. Sana ay makasama namin kayo hanggang alas 6 ng gabi. At ito pong ating palabas ay makikita natin sa FB ng iDEFEND, sa YouTube ng iDEFEND at saka din po sa Twitter. Recorded po tayo, kaya pwede natin po mabalik-balikan ang mga wisdom ng ating mga veteran activists. And of course, we are really very grateful, no? Dahil 3 kontinente po ang nire-represent natin ngayong hapon na ito. Isipin nyo, noong mga kabataan nila, ay nandito sila sa kalsada ng Maynila, sa kalsada ng Menjola. Pero ngayon kahit nasa ibang bansa sila, or ng ibang bansa sila at ang iba ay bumalik na dito, kasama pa rin po natin na lumalaban upang i-resist yung pagbabalik, yung dictatorship noon at ang pagbabalik ng dictatorship ngayon sa atin sa Pilipinas. So ngayong hapon, again, we are very honored, no, to have our veteran activists. Ito po ang mga idolo namin, no? Although hindi naman masyadong malayo yung edad nila sa akin. Medyo bata-bata ako ng konti, no? Pero hindi natin matatawaran ang contribution ng ating mga aktivista. So, may I request po if I call your name to please give a greeting, no? Una po nating kasama ay si Miss Ninotchka Rosca. Isa po siyang Pilipina, no? Pero ngayon ay nasa Amerika. Siya po ay nakulong sa panahon ng Marcos dictatorship at nagpunta po siya sa United States, no, for exile dahil merong threat sa kanya ng pangalawang pag-aresto. At Miss Ninotchka ay kilalang-kilala po sa napakamagaganda niyang mga librong ginawa, lalo na yung State of War and Twice Blessed. At natutuwa tayo kasi pinagpatuloy niya po yung kanyang activism at nag-establish po siya ng 2 women's organization. At ang pinaka-recent ay yung Association of Fierce Feminist Fighting Imperialism, Refeudalization, and Marginalization. So, Miss Ninotchka, konting greetings po. Hi! Good evening, good morning, good afternoon. I hope everybody is fine in these very bad times. Masaya po ako na naimbitahan ng iDEFEND sa ganitong pagpupulong dahil panahon na naman. Medyo masaklap sabihin, pero mukhang bumabalik tayo sa lumang kasaysayan sa panahon ito. Hi. Salamat po. Siyempre, special din sa akin si Miss Ninotchka kasi siya po ang nanay ng isa sa doktor ng bayan. Isang kasama kong kaibigan, no? Si Dr. Jade Peña. Matutuwa si Jade, mapapanood niya si nanay. At ang pangalawa po nating panauhin, syempre, very fresh sa atin pa, no? Dahil ang laki ng tulong nitong mama na ito, no? ng ating lawyer ng bayan, no? Na isa sa mga naging board member po ng Human Rights Victims Claims Board. Ito po yung mga nagbigay ng compensation, no? At kumilala doon sa mga bayani na at naging biktima ng dictatorship sa panahon ng Marcos regime, no? Si Attorney Byron Bocar, no? As I mentioned kanina, ay board member ng
Human Rights Victims Claims Board. At dati rin po siyang technical consultant ng Office of the Chairperson ng Commission on Human Rights. Attorney Bay? Attorney Bay, mukhang nakamute ka po. Okay, hello. Magandang hapon. Salamat sa introduction at saka sa pag-anyaya sa akin dito sa importanteng activity ninyo sa pag-commemorate ng 49th anniversary ng imposition of martial law. Next year, 50th na pala. Kailangan paghandaan natin yan. Maraming salamat at magkukontribute ako ng kung anumang konting karanasan at kaalaman dito sa ating activity ngayon. Salamat. Maraming salamat, Attorney Byron. Si Attorney Byron po ay nasa Pilipinas ngayon, pero siya po naman ay ng ibang bansa din noon sa Netherlands, no? Sa panahon ng dictatorship. May isa pa po tayong hinihintay, no, na guest. Manggagaling naman ito sa kontinente ng Australia. So meron tayong US representative, North America representative, Europe representative, at isang representative din po sa continent naman ng Australia. Si Miss Melba Marginson. Makakapasok po siya maya-maya, baka lang na traffic from Australia. Si Miss Melba Marginson po ay Executive Director ng Victorian Immigrant and Refugee Women's Coalition. Kasama din po siya sa nagtayo nito at ngayon ay busy po sila talaga sa pag-ensure na yung mga refugees, no, na nagpupunta sa Australia ay nabibigyan talaga nila ng assistance. Lalo na ngayon, mukhang pati yung mga refugee from Afghanistan ay posible ring magpunta sa Australia. At isa din po siyang veteranong aktivista. Okay. So, without further ado, tatlong bahagi po yung ating kwentuhan ngayon. At syempre, ang major na magkukwento ay itong ating mga kasamang veterano. Yung una po siguro ay yung stories of the past, from the past, no? Bakit ba naging aktivista itong ating mga kasama, no? Kailan sila nag-umpisa at bakit, anong yung nag-inspire sa kanila, no? Para magsalita, kumilos, at manindigan para sa karapatang pantao sa panahon ng dictatorship. So, maaari po ay marinig natin una si Miss Ninotchka. Okay. Ano ba ako nag-umpisa? Basically, parang naghahanap kami ng mga sagot sa katanungan. And ironically, it was this silence of looking for answers. Kasi nung panahon na yon, children were seen, not heard. So, hindi ka binibigyan ng paliwanag ng nakakatanda. Anyway, isang araw, between classes sa UP, during my first year, I accidentally wandered into a convocation at the second floor auditorium of Arts and Sciences, as it was then called. The speaker was a Buddhist monk in his saffron robe. As I had been very interested in the Hindu and Buddhist systems of beliefs since I was 10 years old, I went in and listened. But the monk was speaking about Vietnam, its history, the 1,000-year struggle against China, so the Vietnamese could forge a distinct nation, and then the fight against French colonialism, Dien Bien Phu, and
the then current struggle against U.S. imperialism. I knew nothing about this. So, alam mo naman ako, naiinis pag hindi ko alam ang isang bagay. So I went to the library and read everything I could find, which was not much. Later on, I became a member of the UP Writers Club, which housed those who would become the front line of public intellectuals, trying to answer my question, why is this stupid guy at the corner with a gun more powerful than me, despite my stratospheric IQ, so to speak? So I met at the UP Writers Club, Jose Maria Sison, Peter Roy, Ismael Bernal, Lino Broca, Luis Chudoro, etc., etc. They were all males, by the way, so I was a very strange oddity. So basically, I started being an activist over the war in Vietnam. And then things became very serious when I was elected president of the Student Cultural Association of the Philippines, or SCOUT, which was the most radical organization on campus at the time. The first organization founded by Jose Maria Sison, but which he had left in the charge of his All Boys Network. It had been run to the ground and we had to rebuild it. So I made sure it had a huge women's contingent, highly politicized and trained as cadres. I think we had about 50 of them, and two-thirds went guerrilling, so to speak. Martial law was both expected and unexpected. So, because I was self-reliant, even as an activist, people thought that I could fend for myself. That's one. And two, I was too famous to touch. People at the time did not know much about the nature of the state and the kind of violence it was capable of. So I was arrested. At which point, of course, wala nang urungan, no? Mga bastos, ba't niyo ako kinulong? Dami-dami namin sa Camp Crame. So that's how it was. Sorry. Simple lang, no? Yung naging karanasan ni Miss Ninotchka at nakakatawa pa na Vietnam War pala din yung nag-inspire sa kanya para mag-umpisa yung kanyang pagiging aktivista. At least nung panahon na yun, recognize na ni Ninotchka na bakit puro lalaki lang yata ang kilala? Kaya din namin tong mga kababaihan, no? At sa ngayon, marami talaga ang ating mga kababaihang aktivista at human rights defenders. Natutuwa po kami, nandito na si Miss Melba. Melba, pakibati ka naman po ng maikli. Miss Melba, yan. Naka-mute ka po, Melba. Yata. Yeah. Okay, naririnig niyo na ako? Can you hear me? We can hear you, ma'am. Very Good. clear. Yeah. Magandang hapon o gabi. Hapon pa lang sa atin. Dito sa Melbourne, gabi na. 6 past 6 na. I'm sorry for being late. I just had too much today. But, so, am I supposed to be the next one to speak now? Kung papahintulutan ni Attorney Bay, mauna ng mga kababaihan. Attorney Bay? Okay. Pwedeng si Bay muna kasi okay. I have to collect myself first. Okay, sige.
Sige po, Melba, salamat. So pakinggan natin si Attorney Byron, ang ating kaisa-isang thorn among the roses na beautiful. So Attorney By. Unmute ka po, Attorney By. Ayun. So yung tanong, paano nag-umpisa, no? Paano nag-umpisa? Actually, nag-umpisa ako sa involvement sa protest movement sa kilusan as a spectator. Hindi naman ako organizationally involved at the time kasi young lawyer ako noon, nagpa-practice. Graduate ako 1968, naging member of the bar 1969. Pero yun yung mga taon na describe ni Ninotchka na of unrest dito sa student movement sa Pilipinas at saka the world kasi Vietnam War was raging. Anyway, ako bilang lawyer, napasama ako sa dalawa pang mga magigiting na kasama ng mga young lawyers din. Si Attorney Ernesto Arellano, na hanggang ngayon ay lawyering pa rin for the workers, at saka yung nag-disappear na si Attorney Herman Lagman. So kaming tatlo yung humahawak ng mga kaso ng mga manggagawa at saka mga union at that time, at inabot na ng martial law. So isa yon. Yung isa ko naman naging involvement yung sa mga kababayan ko, mga tiga-Samar, na who were more involved with the movement at that time in various ways. So nakakausap ko sila at exchange ng mga ideas, pero hanggang ganun lang kasi ako naman mas nasusundan ko yung mga activities, mga nangyayari sa bansa noon, sa aking mga pagbabasa at saka sa mga nakikita kasi pauwi ako noon sa Sampaloc, parati akong dumadaan sa Plaza Miranda kasi pauwi ko, doon ako sumasakay ng jeep papuntang balik-balik sa Sampaloc, doon ako umuwi. At napapadaan din ako ng Mindiola. Kaya nakikinig ako dun sa mga nagsasalita at nakakapag-relate ako dun sa mga issue na sinasabi nila. Pero hindi ako organizationally involved. Kaya yung sabi ko, mas spectator, tapos, well, might say, involved spectator bago ako naging participant. Pero yun ang naging, kumbaga, introduction ko sa kilusan at that time. Yung lawyering, tsaka yung involvement with Samar, tsaka yung yung basically. Okay na ba yun sa umpisa? Sige, sa umpisa okay na yon. At mukhang ka-alma mater mo yata pala ang presidente ng Pilipinas, Attorney Byron Susan Beda, hindi ba? Nauna ako, so hindi ko siya pero kilala ko halimbawa si Secretary Tugade. Nakilala ko yan. At magmula... Pero mas nag-identify ako ngayon dun sa mga alumni na who came out to stand for democracy, human rights, and justice. At salamat, no? At mula sa pag-uumpisa ng mga lawyers katulad ni Attorney Byron noong nag-uumpisa pa lang ang martial law, talagang dumami na ang ating mga mambabatas ng bayan, ang ating mga abogado ng bayan at natutuwa tayo. No? Sige po, para sa ating ikatlong guest, no, ganun din yung ating tanong. Paano ba namulat, no, si Melba? Paano ka po naging aktivista at na-inspire na magsalita, no, at ang iyong mga karanasan sa martial law? Melba? Hi. Naka-on na ako, no? Okay. Ako, Catholic school bred, all girls, St. Mary's, Caloocan. And I graduated in 1970 and went straight to UP. Pagdating ko sa UP, yun na yung kasagsagan ng activism talaga. So, yun na yung panahon na nagsusunugan ng mga kotse. I remember
yung commune, that was the time that I was actually introduced to activism. Bakit? Parang mayroong may ingay. Do you hear that? Wala na. And then, I got into theater with Ben Cervantes. So, doon na talaga nagsimula yung involvement. Although before that, I remembered, because I came from a Catholic school, I went to SCAUP, no? First. So I joined yung kanilang mga yung mga discussions, etc. But it was actually when I joined the UP, when we set up the UP Repertory Company in UP, that my involvement really went, full time almost. And then we were actually, the good thing about my experience during that time was, because of martial law, all the student organizations were closed down, and it was actually really, I hope we can stop that noise. Can you hear me? Yes, we can hear you, pero mukhang hindi po namin alam kung saan nanggagaling yung noise. Sorry. Sige, please continue, ma'am. And it was actually the UP Repertory Company that started giving voice again to students. We used theater, we used drama, and we presented period plays, period drama, and used the symbolisms of the period drama, the theater, the theater. We used the symbolisms of those old plays and theater to be able to steer, the nationalist spirits of the UP students. So we definitely, because of our plays, we were able to, we performed to full house at the AS, Arts and Sciences Theater, because that the students started to really feel the suppression that was happening at that time, and the theater became their outlet. So at the end of the plays, we would always be, raising our clenched fists and saying those slogans that we were used to during that time. So that was the start of my involvement. It was as a student and through theater. Itatanong ko din sa iba pa ito mamaya, kay Byron at saka kay Ninotchka. Melba, para sa iyo, ano yung pinakamabigat, pinakamasakit o pinakamahirap na karanasan mo noong panahon ng martial law bilang isang aktivista? Nung panahon kasi ng martial law, nagpe-perform kami sa mga iba't ibang lugar, sa mga slum areas, pupunta pa kami ng mga probinsya. Actually, like many others, nadarama namin lagi yung panganib. But, the dangers that I felt were not, that huge compared to what other comrades have had to endure. I think it was later in my involvement, when I was, when there were two instances that I actually sort of missed, because we were being raided, and I missed being arrested. Those were the dangerous times. But that was a bit much later, when I really got so much more involved. The theater was like a anong tawag mo doon? Pang lang, yung sa umpisa pa lang yun, it was really
the happy days of our being student artists. So later, may mga hindi ko isa ako sa mga pinalad na hindi nakulong, hindi nahuli. Pero nagpatuloy. Sige. Si Ninotchka, Notch, ano ang para sa iyo pinakamabigat, pinakamahirap, no? Kanina nabanggit mo yung isang arrest. Meron pa bang ibang mas kalagayan at sitwasyon na pinakamahirap na naranasan mo ng panahon ng martial law? Mahirap talaga noon on a day-to-day basis kasi I was a journalist and hindi naman ako pwedeng mag-journalist kasi you had to be registered and licensed. Si Karima Pulotan ang nagbibigay ng lisensya, ng permit for one to be a journalist, and certainly hindi naman niya ako bibigyan ng permit. So I had to work kung saan-saan. I work at the Development Academy of the Philippines. I work at Bancom, etc. Pero yon day-to-day yon na yung feeling mo para kang sinasakal, na para kang merong noose around your neck na which was getting tighter and tighter. Okay? But doon sa the other thing was hindi mo malaman yung kausap mo today would be dead tomorrow or nahuli or nawala. No, ang bigat talaga sa loob. It's not so much what happened to us, but what happened to others. Na talagang napakabigat. No, yung naku, si ganito napatay, naku, si ganito nahuli, naku, si ganito, ganyan. Tapos at one, nung nahuli si Edicio de la Torre, merong tawag kagad sa amin kasi part kami noon ng isang organo na umalis ka ng bahay. Sa balutan, no? Hindi mo alam kung saan lalagay yung bata, yung aso, yung ganon. So, takbo. Tapos, napunta kami sa isang boarding house sa Quiapo. Never in my life, no? Boarding house na ang daming babae. Yung pala mga alam mo na, yun. Tapos hindi mo malaman kung kailan ka makakauwi, anong mangyayari, etc., etc. Tapos malaman mo yung mga kaibigan mo na matagal mo nang kilala mula pa sa pagkabata. Patay. Hindi ka naman makakibo, hindi ka makaiyak, no? Kasi marami pang gagawin. So we had no time to grieve. That was the hardest part of it. So of course, yung torture sa preso, medyo mabigat yun. Habang binabanggit ni Ninotchka yung mga nangyayari, yung mga damputan, yung mga killings, no? Sabi ko, nangyayari yata ngayon yan, At paminsan-minsan nararamdaman na namin yan, ngayon. Pero, noong panahon na yun ay mas mabagsik, no? Kasi pag kami narinig kang inaresto o napatay, kaya talagang kailangan mong umalis, no? At umiba ng bahay kasi malaki yung possibility na ikaw na ulit ang dadamputin. Hindi pa naman dumarating yata itong panahon na ito ngayon, pero yung always yung fear mo na baka ako na yung susunod na ma-EJK. Pero sa bahagi Rose, ang isang masakit, at kung pwede ang magdagdag, ang isang naalala ko noon,
Kasi yung mga ilang mga NPA na tumatakbo sa lungsod, yung ilan mga napupunta sa bahay ko, no? Ang pinakamasakit nun yung malaman mo na, tumira sa'yo tapos nalaman mo na na-execute. Yung ganun ba yung nag-bonding kayo ng mga kasama tapos nalaman mo na-execute, pinarada pa sa baryo nila sa baryo yung katawan, yung ganon. Yun ang mabigat eh. Yung mga nakukulong, minsan medyo masaya pa yun eh, no? Yung nakukulong, sikat sila habang nakakulong, pero yung mga hindi anong tawag mo doon? Hindi mga kilalang tao, no? Tapos nalaman mo na nag-disappear, wala na. Yun masakit. Yun masakit. Tapos yung pinakagrabe sa akin yung pagkamatay ni Leon Alejandro. Naalala ko noon na hindi ako makapunta man lang doon sa wake kasi na-aksidente ako. Tapos napapanood ko sa TV yung isang tao na nakakasama niya sa mga meeting, etc. Yun ang masakit. Pero as martial law ngayon, nung mamatay sila yan. Yung isang, if I may, yes, please. Yung isang seminal event, I hate to call it an event, but yung may tumawag sa first na balita na nahuli si Pete Lacaba. Okay. So, tumawag sa akin si Nick Joaquin, sabi niya si Pete nahuli, binubugbog, umihina ng dugo. Naku! Tapos, may biglang tumawag later at sinabi, may napatay sa Davao. Ang pangalan ay Manuel Lacaba. Nako! Diyos ko! Tumawag ako kay Nick. Sabi ko, abisuhan mo yung pamilya ni Eman. At may balita. Naku, galit na galit si Nick sa akin. Pinagsisigawan ako sa telepono. Hindi totoo yan, ganito, ganyan. Sabi ko, ay, Nicky, reliable ang sources ko. Hindi ako tatawagan kung hindi totoo. Paki check. Ayun na nga, napatay. So, tapos, few days later, tumawag naman si Adrian. And sabi, the First Lady wants to give the National Artist Award to Nick Joaquin. But she wants to be sure na tatanggapin ni Nick. Sabi ko, tatanong ko. Tawag ako kay Nick. Nick, bibigyan ka daw ni First Lady ng National Artist Award. Naku, nagmumura si Nick. Kunya tayang hayon, babae niya, blah, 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 blah. Si Pete nakakulong, si Eman patay, etc. Sabi ko, pinalampas ko lang yon. Tapos, Nick, i-bargain mo. Sabihin mo, tatanggapin mo kung papakawalan niya si Pete. Yun, sabi niya, papayag kaya yun. Papayag yun. Ayusin nyo ng mga ayudante niya kasi the First Lady wants what she wants. Sabi niya, sige, patawagin mo si Adrian sa akin. So, I called Adrian, etc. Tapos worried ako na kasi ililibing si Eman. Baka hindi makalabas on time si Pete. So, anyway, yun ang nangyari. And people were like screaming, bakit tinanggap ni Pete, ni Nick, and blah, blah, blah. Hindi ako kumikibo kasi ako yung nagpakana. Yung tak na yun. But the libing ni Eman, nandun kami lahat. Diyos ko.
lahat ng manunulat, everybody in the cultural field, it was very, very, very depressing. Talaga. Very heavy and very painful. Sa ganitong kalagayan, Attorney Bay, ano naging papel ng ating mga mangunananggol ng bayan noon? Itong mga balita ng pag-aresto at pagpatay, no? Ano ang naging mga papel ninyo noon? At paano mo i-share yung pinakasiguro mabigat mong kaso kung meron kang kasong hinawakan during that time at yung iyong personal din na experience ng martial? Attorney Bay, naka-mute po kayo. Sabi ko, sa grupo naming tatlo, si Ernie, Attorney Arellano, si Hermon, Attorney Lagman, ilang beses sila hinuli at nakawala naman, pinakawalan afterwards. Ako yung katulad din siguro ni Melba, hindi ako nahuli. Swerte lang, ganon. Pero halimbawa, mabilis ka bang tumakbo? Ha? Mabilis ka bang tumakbo ng panahon na yon? Hindi ka nahuhuli? Hindi, nagkataon lang parate na wala ako nung nandun sila. Nagkataon lang talaga. At least 4 na beses na nangyari yon. Pero yung una, halimbawa, hindi ko alam kung sino unang nahuli, si Ernie o kaya si Hermon. Ang nangyayari nun, pasahan kami. Kung sino yung nahuli, yung mga kaso niya, sinasalo namin. Nagkataon na sunod na nahuli yung dalawa. So, mabuti naman nung nahuli yung isa, na-release yung isa. So, at least dalawa pa kaming nag-share ng mga hinahandle na kaso. Tapos, personally, ako, nalagay din sa panganib kasi nung Abril 1973, ni-raid yung bahay namin sa Sampaloc. Nagkataon na wala ako doon. Nasa Davao ako, may hinahandle ako na kaso. Pagdating ko kinabukasan, pag-uwi ko, sabi ng tatay ko, nako, Byron, may nagpunta rito kagabi na militar, hinahanap ka. At yung kwento noon, pagdating nung raiding team doon, mahahaba marami sila sinecure agad yung back door ng nagre-rent lang kami sa ilalim ng isang bahay ng kamag-anak ng tatay ko. Saka siyempre yung front. Pagkatapos, nandun yung tatay ko, sumaludo yung team leader sa tatay ko. Sabi niya, Judge, hindi ko alam na bahay niyo to. Kasi tatay ko na judge ng Court of First Instance. Sir, we're just following orders. Hinahanap namin yung anak mo. Sabi, wala siya dito. Pero bakit? Kasi merong arrest, search, and seizure order para sa kanya. Hindi dinibati na ng tatay ko. Yan ba ay issue ng isang judge in accordance with the law? Meron bang probable cause? Meron bang examination of witnesses? Meron bang mga affidavits? Sir, ano to pirmado to. Arrest, search, and seizure order. Pirmado to ni Enrile. Dinidibate ng gano'n. Dinidibate niya. Medyo tumatagal na-irritate niya yung team leader. Sabi nung panganay kong kapatid, tatay, useless na makipag-argue ka. Martial law na ngayon. Wala tayong magagawa. So pinayagan silang pumasok, pero put on notice na sila with that yung objection ng tatay ko. At saka sumama yung kapatid ko dun sa kwarto na tinutulugan ko. Kinumpiskan nila yung mga libro ko na lahat naman yun legal nabili ko sa Popular o sa Alimars, gano'n, mga on current issues, gano'n. Kaya lang meron din silang nahanap na kahon na kung saan meron daw silang nahanap na 2 bala. Sabi ko, Later ko na lang nalaman yun. Hindi naman akin yun. Ewan ko kung ba't napunta doon. Hindi ko siguro may tanimbala na noon yung araw na yun, nung panahon na yun. Anyway, wala ako noon. So that was the first brush with the security forces. That was 1973. May nangyari uli in 1975, may nangyari in 1979, may nangyari in 1980.
Sa lahat ng mga pagkakataon na yon, wala ako. Swerte lang. Halimbawa, noong 1979, umuwi ako galing sa probinsya, tapos tawag ako sa opisina namin, doon yun sa Binida, sa taas ng Galaxy Theater. Para lang mag-report, nandito na ako, ano yung mga kailangan gawin. Sabi nung secretary namin, ako, Attorney Bay, nagpunta rito yung mga ahente, kinuha si Attorney Arellano at hinahanap na. Nako, sabi ko, ba't ganun? Wala naman akong ganun na yung nangyari. So, nagtago uli ako kasi every time na nangyayari, ang SOP ko, nagtatago ako. In previous occasions, ang SOP ko, mga laylo ako, mga 2 buwan, gano'n. Pag okay na uli, lumitaw, balik ako sa dati. Kasi ang assessment naman doon, mas okay naman na ipagpatuloy ko yung lawyering kesa sa mag-underground ako. Dahil kung okay pa naman, di sige, gano'n. Every time. Yung pala, yung 1979 na yon, may malaking hulihan na nangyari. Baka naalala nyo na yung at least 2 bahay sa isang subdivision sa Parañaque na tiyempohan ng security forces. Marami nahuli noon. At nadamay si Ernie doon sa hulihan na yon. Yung huli na 1980, yung 1975, ano yon? Meron lang nangyaring hulihan. So, SOP, atras muna for safety. So, nasanay na ako doon sa ganung mga SOP at saka mga precautions. Noong 1980, ni-raid naman yung aming opisina dyan sa Espanya, sa may Welcome Rotonda. Yung URC building, nandyan pa yata yan. Isang mahabang building yan. Andun kami sa 2nd floor. Nandun yung kami nila Ernie, ako, tsaka yung NFL, National Federation of Labor, sila Papsing Malonzo, tapos yung Panalo, Philippine Alliance of Nationalist Labor Organizations, kami nila Kabel nung panahon na yun. Nangyari nung nag-raid noon, nandyan din ako sa Espanya, sa NLRC office, meron akong hearing, meron akong kaso hinahawakan. Pagbalik ko doon, mga early afternoon, sabi ng mga tao, Atty. Bay, huwag ka nang tumuloy, ni-raid. Oo, nagsara na daw si Atty. Arellano doon sa isang seminar room. Bibigay siya ng seminars ng mga employees ng Shoe Mart. Yung Shoe Mart na original doon sa Carriedo Avenida. Wala pa yung mga mall na yan ng Shoe Mart. Pero yun ang original. Yun ang organisa yung mga mga empleyado. Karamihan doon, kababaihan eh. Anyway, that afternoon, nag-try na lumabas si Ernie sa window. May nag-aabang na pala sa labas. So nakuha siya, si Papsing, Malonzo, yung ibang mga labor leader. Ako, hindi ako nakuha. Swerte ulit. Pero nagtago uli ako. Ganon. Hanggang sa medyo, pero positive yun, hinahanap ako even that same day. Pero yun, yung nalaman ko afterwards, kasi ni-raid din yung ibang bahay namin sa San Juan at saka ng pinuntahan at least yung bahay ng 2 pinsan ko. Hindi ko maintindihan kung bakit. Yung pala, meron pang isang nangyari na hindi kaagad nila pinag-publicize. September yan, 1980. Yung pala, may pumutok na bomba dun sa YMCA. At yung nadawit doon ay isang kumpare ko na tiga-Samar, si June Lovely. At naputukan siya. At nakuha yung kanyang diary, na yung diary na yun, nandun yung pangalan namin kasi mga kababayan namin, kumpare, ganyan. Kaya pala, pinuntahan yung mga bahay-bahay na yon. So nagkataon lang na nung nagpunta dun sa mga bahay, including dun sa inuuwian ko sa San Juan, yung bahay ng misis ko, wala ako dun. Nagtatago na ako dun sa earlier raid. Nagkataon din dun sa bahay ng isang pinsan ko, wala ako at the time, may meeting ako. Doon sa isa pang bahay sa Florentino, pauwi na ako. So SOP, tatawag ako, pauwi na ako. Sabi ng pinsan ko, nanginginig yung boses. Sabi ng Manubay, kaalis lang nila. Sino? Sabi, yung mga militar nagpunta dito.
hinahanap yung sister niya na aktibo din sa mga student nurses diyan sa UDMC, sa may Rotonda. Pero kasi nakita daw niya yung pangalan ko, nandun din. Sabi ko, ano ba to? Ano ba to? Hindi ko pa maintindihan eh. So hindi lang yung labor na init yung ano eh. So atras ako sa isa ko pang pinsan. So habang nandun ako, a day or two later, nakita ko sa TV, nilabas na nila yung news, yung nangyari sa YMCA. Ayun, sabi ko, para pala akong, ano to, yung sa, bibingka. Parang sa bibingka, may init sa taas, may init sa baba. So, kumontak na ako ng, umatras pa uli ako, kaibigan. Tapos, eventually, sinalo na ako ng UG. Nag-UG na ako. Kasi panganib na yung, lumabas pa uli eh. Tinatry ko magtanong kung okay na ba. Hindi, sabi, sobra init. Sabing ganon. Tapos meron pa akong, sa isang kaibigan, nakilala si Abadilla. Sabi ganyan, sabihin mo kay Atty. Bocar na yan. Huwag siyang pa laboy-laboy sa kalye. Pag nakita yan ng mga tao ko, ililigpit namin siya. Of course, hindi mo malaman kung totoo ba yun, threat lang ba yun, o biro. Hindi mo malaman eh. Pero of course, hindi mo yan, di ba? So, yun yung sa aking personal. Pero before that, actually, in 1977, yun ang isang pinakamabigat. Nag-disappear si Hermon. He was taken May 11, 1977. Hindi ko malimutan yung panahon na yun, yung date na yun eh. Kasi the day before, bago ko umuwi ng probinsya, sabi ko, Mon, pwede ba ikaw muna humawak nitong dalawang kaso na to? Binigay ko sa kanyang dalawang folder. O sige ba? O, pagbalik mo na lang, saka tayo magkita. Yung pala, pag-uwi ko, nangyari na yon. The day after, lumabas siya ng bahay, may kasama isang labor leader, hindi na bumalik, hindi na nakita. Disappeared. So that was how close it was at the time. Muntik-muntik ka na, gano'n. So, yun yung mga years of living dangerously. At mukhang talagang pinag-adya ka din, Atty. Bay, no? Dahil para sa inyong lahat, no? May gawain pa tayo. Pero syempre, ang pinaka-nakakalungkot doon yung kay Atty. Hermon, na hanggang ngayon ay hindi na talaga natagpuan, no? Ang kanyang katawan. At syempre, nakikiisa po tayo palagi, no? Sa pamilya ng mga lagman. Napakagandang mga karanasan, napakabigat, napakasakit, no? At bago po tayo magpatuloy, ay may ipapakita muna kami isang spoken words kasama ito sa mga nabanggit ng ating panauhin. Isang sakit na pangyayari at katotohanan ng panahon ng martial law, ang practice ng torture. Okay? Okay. May tungkulin ng artistang bayan na maging malikhaing salamin ng lipunan niya. Ngunit minsan, may mga bagay na kailangang iwanang hubad at payak. Magkaharap kami sa mesa. Ang tagal kong naghanap ng pagkakataong may makausap para mag-share ng kwento niya ng torture sa ilalim ng batas militar. At habang nagkukwento siya, bilang manunulat, iniisip ko kung paano gagawing tula ang kwento niya. Nagsimula siyang magkwento kung paano siya hinuli at piniringan mula dito hanggang dito. Siguro pag sinulat ko yung parte na yun, sasabihin ko, dinuduyan siya sa dagat ng dilim, saglit na naging gabi ang umaga at nawalan ng saysay ang oras at tila may agiw na sumaklot at nagpalapot sa hangin. Pero walang talinghaga ang torture. Ang ipiniring sa kanya ay basahang malansa, mahigpit na kumakagat sa balat ng batok at abot sa ilong ang pagkakatakip ng mukha, kaya habol, hinahabol niya ang hininga.
Tinuloy niya ang kwento kung paano siya binuhat paakyat ng hagdan at dinala sa isang kwarto. Pwede kong gawing simbolismo na para siyang tinuturuan uling maglakad. Binuhat at inilapag para maging isla sa gitna ng karimlan. Pero walang talinghaga ang torture. Nakatali ang mga braso niya sa likod at bitbit pakaladkad siyang inakyat sa hagdan at nalululod ang tuhod at halos mabasag ang tuhod bago ihagis sa gitna ng isang silid. Pagkatapos, kinuwento niya kung paano siya ginulpi. Naisip ko parang ang gaspang, ang talim, baka hindi kayanin ng magbabasa. Kung ilarawan ko siya na yung mga pigwas ay parang mga bulalakaw na bumabagsak at humahalik sa lupa. Tinatambol at pinadadagundong ang kanyang pagkatao. Pero walang talinghaga ang torture. Ang suntok ay bumingi sa kanyang kaliwang tenga at singsing sa mga daliri ay lumikha ng mga uka sa pisngi at noo at nagpaputok sa mga talukap ng mata. Tapos, yung mga sipa, ipipinta kong parang mga alon na yumuyugyog sa kanyang kalansay at nagpaagos ng pulang katas ng katawan. Pero walang talinghaga ang torture. Ang sipa ay mula sa mga sapatos na bakal ang dulo, kaya pumutok at nabiyak ang nguso niya sa pangalawang sipa pa lang, nabali ang tadyang. At sigaw niya ay gumasgas, pumaos sa lalamunang uhaw na uhaw sa tubig. Tapos kinuwento niya kung paano siya pilit pinatitindig, pinagpasapasahan habang tumatawa ang mga sundalo. Habang hinang-hina siya. Yan, ang gagawin ko dyan, isusulat ko ng ganito. At pinasayaw siya sa musika ng halakhak ng mga baliw at parang kutilyon na pinagpasapasahan ng mga halimaw at siya ay sumayaw ng sayaw ng lasing pero walang talinghaga ang torture. Pasabunot siya na itinayo at itinulak papunta at pabalik sa iba't ibang brasong sumasalubong sa kanya ng suntok. Halos bumagsak na siya dahil ubos na ang lakas at lumalagutok ang durog ng tuhod at baling mga sakong pero hindi magawang lumuhod man lang dahil sinasalo siya ulit ng suntok at sabunot. Hindi halimaw ang tumatawa at minumura siya kundi tao. Taong maaaring may pamilya din, nakapag-aral, nag-iisip at tao tulad niya, tao ngunit asal, halimaw. Tapos kinuwento niya na inilipat siya sa silid. Isa pa, at kung paano siya kinoryente. Ang bahaging ito gusto kong isulat na para siyang dinala sa isa pang dimensyon ng karimlan. At pinaagos sa katawan ang kilabot na nagpalipad sa kanya ng walang pakpak. Pero walang talinghaga ang torture. Hinatak siyang palabas ng silid, punta sa isa pang silid at ibinalibag sa taas ng katring bakal. At kinuryenteng ilang ulit. Kaya babalibag pataas, hahampas sa kisame at babagsak muli sa katre na kuryente at babalibag muli pataas at lalagabog sa lapag. Halos mawala na daw siya sa sarili, pero pinilit niyang hindi bumigay. Pwede kong sabihin, tila Kristo siyang martir sa mga kalye ng Nazaret. Ngunit taas noo at matapang na tinititigan sa mata ang mga nandarahas sa kanyang mga Romano at ginawang posting angkla ng kamalayan ang mga ideolohiyang pamana ng mga pantas ng lipunan pero walang talinghaga ang torture. Sa takot at sakit ay naihi siya sa salawal at ang tinawag niya sa impit na hinga ay hindi santo, hindi mga martir ng kasaysayan. Ang paulit-ulit niyang tinatawag ay ang kanyang nanay. Nanay,
Nanay. Tapos inilagay siya sa solitary confinement sa Bartolina. Pwede kong sabihin, masikip na mundo na parang kwadra ng kumbentong nakakabingi ang katahimikan. Natila sinapupunan kung saan siya naglukot ng katawan. Pero walang talinghaga ang torture. Itinulak siyang papasok sa silid na 2 metros por 2 metros na umaalingasaw sa magkahalong ihi at dumi ng marahil marami ng ipiniit doon para manginig sa lamig, magnaknak ang mga sugat, kumapa sa dilim. Tapos nagkwento siya ng iba pang alam niyang katulad na karanasan ng iba pa. Dito pwede kong isulat na, pwede kong sabihin na, pwede kong ilarawan na walang talinghaga ang torture, walang simbolismong akma, walang uubrang pandekorasyong larong salita, walang talinghaga sa mga tinorture na pinarinig ang hiyaw ng katabing kaibigang tinotorture din o nandoon sa kabilang silid, sa mga ginawang ashtray ang ari, sa mga pinilahang gasain, sa mga pinahiga sa bloke ng yelo, sa mga pinainom ng timbang tubig o tubig mula sa inodoro. Walang talinghaga ang 14 na taong diktadoryang sumira ng mga bait, pumunit ng mga pamilya, tumorture sa libu-libong anak niyang sumira ng mga bait, pumunit ng mga pamilya, tumorture sa libu-libong anak ng sambayanan. Walang talinghaga ang mga pag-aresto at pagkulong, ang mga desaparecidos, ang mga pinaslang, at kung pakikinggan at tatanggapin natin ang kanilang mga kwento. Tanggapin ng buo. Mga kwentong hindi dapat mabawasan ng bigat. Mapatabang ang pait. Mga kwentong kailangang din nating ibahagi sa iba ng buo at walang talinghaga. Ibahagi natin ang mga kwento nila ng torture na walang talinghaga. Walang talinghaga ang torture. Spoken word po ni Mr. Kelvin Vistan. I'm sure nakikinig na maigi si Marge kanina at sabi niya siya daw ay nasa teatro, no? At isang uri din, no, na magmula pa noon kabataan ni Melba hanggang ngayong kabataan ng ibang mga tao, ginagamit pa rin natin ang teatro. Nasa pangalawang yugto po tayo ng ating pagkukwentuhan. Siguro, kung sino yung gusto pong magkwento ito po yung ating mga gustong matalakay, no? Binanggit nyo kanina yung inyong mga pag-aksyon, yung inyong aktivismo. Pero paano po ito naging different, no? Ngayon, dun sa undertakings nyo, sa mass movement, sa mass actions, sa mga engagement ninyo ng inyong mga panahon, kung ikukumpara nyo ngayon, no? Ano ba yung mga mensahe nagko-correspond din? Ano ba yung mga sinasabi nyo dati? Ano ba yung mga panawagan dati na pareho pa rin pala ba hanggang ngayon pinawagan pa rin namin o panawagan pa rin ng mga mas bata, no? At ano po yung mga lessons na nakuha natin, no, sa struggles natin sa martial law, lalo na dun sa ating pag-oorganisa, pagpapataas ng kamulatan, at pagsusustain ng mga resistance ng ating mga aktivista ngayon. Sino po ang gustong mauna? Notch, gusto mo bang mauna ulit? Gusto ni Ninotchka? Okay. Hi! Palagi mo akong binibiktima. Ano ang pagkakaiba? Intensification, I think, yung degree ng paggamit sa pagpatay
at pagdarahas ng Estado. Sa kalagayan, mula sa mga kwento na naririnig natin ngayon, obviously, noong pa man sinimulan na yung mga katiwalian na ginagawa ngayon. For instance, yung pagpatay at the time targeted, no? Sa mga aktivista. And ngayon, sa nakikita natin, may quota sila ng pagpatay. Kaya kahit na sino ay pwedeng patayin dyan sa kanto, yung nakamotorsiklong assassins. Mas pa ang pagpatay kesa sa hulihan at this time. So, in a way, mas mahirap. And yet, in a way, mas madali. Kasi nung panahon na pakikibaka kay Marcos, kukunti lang kami noon nag-umpisa. I remember yung isang picket, 7 lang kami nagpipiket. Ako lang ang babae. Mga ganong events. Pero ngayon, at least meron kang inaasahan na hundreds and thousands, no? At medyo sanay na tayo sa maging sa pakikipag-git-gitan sa armadong lakas ng Estado. But on the other hand, dahil worldwide, globally, yung concentration ng wealth continues, and so very little of the social surplus gets to the majority of the people. Napakahirap ng buhay. So, a lot of people are nakalubog sa day-to-day struggle to keep alive. And then, of course, sa dami ng trends ng political thoughts sa left, hiwa-hiwalay, ngayon yan. I like to say na yung panahon ng diktadura, the time when we were young, the time when we were one and only the Marcoses were corrupt. Isa lang ang kumpas noon ng paglaban. Now, sa panahon ngayon, we're dealing with a pandemic, and tinitingnan ko ito dahil dumanas kami dito sa New York ng talagang grabing sitwasyon. Last year, I think about 20,000 died in 3 months. Good God. And malapit sa akin yung ospital, which became the center of the COVID treatment. So every 10 minutes yung ambulansya, maririnig mo, tapos gabi-gabi yung medevac, yung helicopter. It was very tense. Now, in discussing democracy and human rights, we tend to attach this to issues around state repression and violence, which impact only specific categories of people, like activists, the media, the lawyers, and so on. It seems to me that at this time of the pandemic, we should take a human rights approach to health, whereby the state becomes liable for crimes against humanity if provisions about the healthy survival of a population are lacking. Mas pa sigurong
importante ngayon, considering yung mga revelations about family, wherein the very health of the nation was perceived and treated simply as a means to make money and to enrich one's friends, sabi nga ni Tigong. Ang problema dun sa sinabi niya, I want to make my friends who help me rich. Okay lang sana, no? Ang problema, mukhang 1.4 billion yung kanyang friends. So, medyo dehado yung 108 million na constituency niya sa Pinas. So right now, I am wondering if we could convince certain groups to file a brief with the ICC to consider this continuing deprivation of health measures sa Pilipinas as a crime against humanity. If you remember, almost 10 years na kampanya mga women na i-push sa ICC yung pagtanggap ng rape as a war crime. Maybe we can do that on the issue of health, etc. Okay na po. Oo. Ang ganda nung naintindihan ko sa binanggit ni Notch, no? Nung panahon ng diktador ni Marcos at ang panahon ngayon, dalawang usapin, human rights at democracy. Pero ibang konteksto na at iba na dapat yung mga panawagan, ano? Nung panahon ng diktador, iisa ang movement, malakas, united, no? Kaya talagang naipanalo natin at naipatalsik ang mga Marcoses. Pero ngayon, yung context ng human rights at democracy ay masyado ng komplikado, no? Komplikado ng usapin lalo ng pandemya, no? Pero pag-isipan natin maigi yung sinasabi, no? Kung maitatawid natin ang crime against humanity na kaso ngayon ng Pilipinas, no, sa EJK, baka nga din pwede yung pandarambong at pagwalang aksyon, no, sa pandemya sa Pilipinas at sa buong mundo ay maikaso din sa ICC. Thank you for that suggestion, Notch. Pag-uusapan natin yan. Sige, pakinggan naman po natin si Melba, no? Sa pareho ring mga issues. Melbs? Actually, nag-agree ako kay Ninotch dun sa issue ng ng health. Kasi yan na talaga yung ang kaibahan kasi pag tinitingnan ko, ano ba yung nangyari sa amin noon at saka sa ngayon? The thing is, during martial law, merong common experience ang kabataan. At ang kalahatan, may common experience. Sa ngayon kasi, ang daming mga, hinaharap na issue. Pero because of COVID, nagkaroon na naman ng common experience. Yan nga, yung health, no? Yung health issues. Kaya sa tingin ko, may very very potential talaga yan doon sa sinasuggest ni Ninotchka. Tinitingnan ko yung advantages kasi di ba isa sa pinadala niyo sa amin. Ano sa tingin niyo yung advantages ng mga kabataan ngayon kumpara doon sa nung panahon namin? Nung panahon namin, ako bilang isang kabataan, ang dami ko talagang natutuhan sa kilusan, no? Yung critical analysis, yung dialectical, materialist analysis, no, ng ating society. Ano yan I embrace that fully. Kaya kahit ako umalis ng Pilipinas, dinala-dala ko yan dito sa Australia. And I continued, to work here. The thing is, maraming issue dito na kinaharap yung Filipino community na kung saan nabigyang buhay ko yung leadership na kinakailangan doon sa mga particular issues. And that is specifically sa issue ng family violence.
Ang Filipino community dito sa sa Australia, ang kauna-unahang, you know, culturally diverse, a multicultural community, however you call it. Ang nag-raise, kami ang unang nag-raise ng public awareness, on family violence here. Dumating ako dito 1989. Malakas ang feminism dito, and I'm talking about Western feminists. Hindi sila pinakikinggan ng gobyerno dito dahil nga, ang tingin ng mga ng isang bansa na pinangungunahan ng mga white Anglo men, yung issue ng family violence is just an issue within the four corners of the house, or of the home. Pero nung dumating kami at inilabas namin yung mga issue ng Filipino women being victims of family violence, biglang nalagay na sa public agenda that family violence is a responsibility of everyone. Okay? So nawala na yung issue na nandun lang yan sa loob ng bahay. Pinahahawakan namin yung issue na yan dito, At human rights pa rin talaga yung isang dapat na panghawakan ng ating mga kabataan ngayon sa Pilipinas at kahit saan man. Sa tingin ko, kung ang advantage ng kabataan natin ngayon, nasa kanila ang technology, nasa kanila expertise, information, and lots of networks, global networks, okay? Ang kaibahan, yung common experience na dinaanan namin nung kami ay mga estudyante no panahon ng martial law, di ba? We had the same common experience of martial law. Yung mga kabataan ngayon, I don't know kung paano magagamit itong mga advantages na to considering the common experience is not very pronounced, So, doon ko nakikita yung may positive nga ang kabataan ngayon, nasa kanila resources, pero hindi sila dumaan doon sa dinaanan namin noong panahon ng martial law. Okay? I know there is a history of historical revisionism and all those stuff, and so many of our organizations in the Philippines are trying to actually get the young Filipinos to embrace yung common experience of martial law as the darkest period in the Philippines experience, So doon ko I wonder how those pluses sa kabataan ngayon could be mastered so that it could be a big resource that can change the tide. From overseas, we are often, of course, disgusted with what's happening there. But then, ako bilang student at the time, the 70s and 80s, I still believe na may panahon yan. Panapanahon yan, It's always about timing. Okay? So, yeah, I think wag lang nating ibibitawan yung issue ng human rights kahit saan ka nandong lugar, kahit anong bansa nandoon ka. Mayroong maisusulong, And I think the Philippines is in a very good situation now para magkaroon ng unity sana, unfortunately, of course, we feel disgusted with what's happening in the preparation for the Philippine elections. So I'm both very optimistic, but at the same time, I can see the pitfalls again and again, Yung sinasabi nating mga trapos nandyan kabi-kabila. Salamat, no? Naintindihan din namin yan more or less, Melba, sa ganyang context na binanggit mo, no? Human rights pa rin yung major issue
Pero yung human rights na karanasan na may unity tayo, no, nung panahon ng martial law, common enemy, common concerns, no? At iisa tayong kumikilos, united tayo noon, maligaya pa noon ang buong kilusan. Ngayon ay may pagkakaiba na. At yung naranasan ninyo noon, hindi naman talaga naranasan concretely ng ating mga kabataan ngayon. Pero ano nga ba yung mag-unite sa atin? Yan, pakinggan naman po natin sa Attorney Bay sa kanyang masasabi, pero baka pwede ring magbigay ng insight si Attorney Bay doon sa binanggit ni Notch. Pwede ba yung crime against humanity sa usapin ng pandemic? Yung mga violations na nangyari sa pandemic. Sige po, Bay. Okay. Ang sa akin, siguro, nandun naman ako dun sa mga nabanggit na ni Ninotchka at saka ni Melba, yung mga pagkakaiba nung panahon na yon saka ngayon. Pero nandun din yung mga pagkakapareho pa rin. Fundamentally. Fundamentally. Kasi ang mga kinakaharap natin ngayon ng mga problema ay essentially yung pa rin eh. No? Nabanggit na kanina ni Notch yung democracy, human rights, at nabanggit din yung plunder. Parating yung tatlong bagay na yun eh. Sinira ang ating demokrasya, sinira ang ating ekonomiya, grabe yung corruption, at saka biniktima yung ating mga kababayan sa pamamagitan ng human rights abuses. Ngayon, ang panawagan ngayon ay never again, di ba? Tuwing ano yan eh, mag-anniversary yung martial law, never again, never forget. Okay yan, pero ako sa tingin ko, dapat pag-isipan natin yung never again, gawin nating mas matalas. Para sa akin, martial law was just a specific form of authoritarianism, which was essentially dictatorship. Kaya baka yung panawagan natin na never again martial law, we are looking at something that still has to happen. Actually, authoritarianism is already upon us, here and now. Kaya dapat siguro mas ma-sharpen yung panawagan eh. No to authoritarian rule as it is manifesting now. Kasi para bang pag never again martial law, parang hinihintay natin mag-i-impose ng national martial law. Hindi na. Hindi na kailangan. Nangyayari na ngayon eh. Weaponization of the law, abuse of executive power, disregard ng mga checks and balances ng under our constitution, patuloy na plunder at saka corruption. Nangyayari na right our very eyes, right before our very eyes. Yun ang isang siguro ma-reorient natin yung ating pagtingin. Lalo na, halimbawa, nabanggit ko kanina, next year is 50th anniversary ng imposition of martial law. I think it's about time magkaroon tayo ng parang national assessment eh. National hindi naman siguro mangyayari na magko-cooperate yung government. Pero yung civil society, I think it's incumbent with all the rich experiences to come up with, it's about time, assess. Kasi ang dami pang mga structural problems, systemic problems na kinakaharap natin, na kung hindi natin i-address to at babaguhin, 50 years nang nakaraan, ano naman yung mangyayari sa susunod na 50 years, di ba? So yun yung isang doon. Kasi yung mga pagbabago sa sitwasyon, halimbawa, ngayon, may social media. Nung araw, wala eh. Di ba? Yung internet, cellphone, algorithms, artificial intelligence, lahat na yan. So, we should be more creative. Siguro yung kabataan, lalo na siguro yung tayong mga millennials ay dapat mas maging komportable din sa paggamit ng bagong technology para isulong yung mga essentially fundamental issues na yung ating democracy na na-damage nung panahon ng martial law needs to be revived and reinvigorated. Yung democratization process na udlot at na-setback yung human rights movement with all these killings going on,
yung ating economy has been badly damaged, yung ganon. So, kailangan yung mga bagong anyo ng technology ay magamit natin creatively para mai-pursue pa rin yung pagtutol natin dun sa mga continuing mga evils, to use the term, yung mga evils na yan. Iba lang yung anyo eh. Para siyang hydra eh. Ibang ulo eh. Ibang ulo eh. Maraming ulo eh. Di ba? Including yung pang-ulo. Yun. Isang ulo yun na dapat anuhin natin. So, nung panahon nung martial law, of course, tama yung sinabi mo, Rose, na ano eh, malakas yung kilusan noon, nagkakaisa, etc. Pero ngayon, hindi na ganon. So let's deal with it. Let's deal with it. So, anong gagawin natin? Of course, iba naman yun na let's just go back to the past and tell stories. Hindi ganon eh. Let's go at the realities now. Coalition building, coalition work, okay? Tapos, of course, let's still go for unity kung saan pwede. Let's explore common actions. Marami pa naman pagkakaisahan sa larangan ng politika. Ang dami sa larangan ng politika. Let not ideology be a block or an obstacle to political unity. Ang daming pwedeng mapagkaisahan ng mga issue if we put our minds to it. At itong darating na eleksyon ay isang punto. Kasi doon sa labas, kasi ang nangyari doon sa kwento ko, dahil nga doon sa mga brushes with the law, napilitan ako mag-ibang bansa, no? At naranasan ko doon yung atmosphere at saka yung ibang mga anyo ng pagkilos doon na merong halaga para sa ganong sitwasyon nila, no? Kasi mas maraming di hamak na kalayaan, pwede kang to speak out freely, etc. Pero doon malalakas yung kanilang mga institusyon. In government at saka sa civil society, trade unions, media, political parties. Ngayon, na-highlight, wala tayong talagang effective na political parties. So kailangan natin ng political and electoral reform para sa pagbabago. Let that be also an integral part of the agenda for change. Kasi otherwise, magsa-cycle na lang tayo every 3 years, ang mamamayani pa rin yung mga trapo. Tapos yung democratization, yung nakalagay sa konstitusyon, yung mga political dynasty, hanggang ngayon, nandyan pa sila. So, for so long, since 1987, the Filipino nation and government has been in breach of that fundamental reform, yung to abolish yung political dynasty. Ang problema lang kasi, yung framers natin ng 87 Constitution, pinaubaya sa Kongreso to pass an implementing law, but the spirit was to abolish political dynasty. Hindi ngayon, mas malakas sila ngayon eh. Di hamak. Pero halimbawa, yung nangyayari ngayon, question of accountability, si Duterte, hinahabol ngayon, question of accountability. Marami pa rin questions of accountability si Marcos. Marami din siyang questions of truth si Marcos. At saka, it is incumbent upon the state and the government to come up with measures para hindi na maulit to. Yung guarantees of non-recurrence. Ito yung essence ng transitional justice. Eh. Kami yung trinabaho namin sa board, yung pagbibigay ng reparation, is part of transitional justice. Nakapatungkol yun dun sa mga biktima ng martial law. It was a good step in the right direction. Pero ang mahalaga, actually dun sa batas na yun, was the acknowledgement by law that the state was accountable for the human rights violations committed at that time. Sabi ko, maganda to. We should use that as a platform, a continuing platform. May admission yung state eh. Pero hanggang state accountability lang. What about the perpetrators? Yung mga ano, kasi in the end, meron silang accountability. So, issue pa rin yung accountability panahon ni Marcos. Issue rin ngayon yung accountability doon sa mga nangyayaring ginawa ni Duterte sa drug war. Maganda yung suggestion ni Ninotchka doon sa crimes against humanity. Yung definition na yan. Actually,
pwedeng i-push yan sa international debate kasi pandemic has been a global issue. Kasi meron ding body international na yung United Nations. Ito yung International Law Commission. Yung International Law Commission, of course, na-highlight ngayon yan dahil na-nominate si Secretary Harry Roque to be a member, di ba? Pero the International Law Commission, ang mandate niyan is to monitor the development of the law, international law, in favor of progressive development. So dapat attuned sila sa mga bagong issues, including yung issue na ni-raise ni Ninotchka, na yung original definition of crime against humanity, that was valid and it still is valid up to now. Pero kailangan i-encompass yung continuing yung present reality. Paano yun kung halimbawa ang isang gobyerno na incompetent ay pinabayaan yung response to the pandemic at maraming namatay? Ano ba yun? Pwede ba yung magandang issue yan, magandang debate. So, I'm all for it na pagdebatehan. Kasi maraming magpa-participate, especially sa mga developing countries. Kung saan kulang yung supply ng vaccine. Globally, paano yung magiging, di ba? Deprivation nung relief from the pandemic. So, maraming bagong anyo, both yung state repression and oppression, at saka yung ating response as civil society needs to be creative. Pero especially yung sinasabi kong mindset. Siguro yung ibig sabihin natin na never again actually. I-reformulate natin. Never again to authoritarian rule. Kasi nandito na, it's here, it's now. Baka mag-iisip pa in the future, ay wala pa namang martial law na national so dapat pigilin natin yun. Hindi nandito na It's with us. So yun lang. Thank you. Salamat, Attorney Bay. Maikli lang. 2017 pa lang yata ay pumosisyon na yung iDEFEND, no? Na yung authoritarianism at fascism ay nasa Pilipinas na. Sa katauhan, no, ng presidente. Pero may idadagdag yata si Ninotchka dito sa napakaganda nating talakayan. Notch? Yes. Actually, this is a thesis I'm developing for a webinar for tomorrow. Na hindi sapat na i-overthrow mo yung isang tao lamang. You have to dismantle the infrastructure of authoritarianism and dictatorship and hold accountable not only those who were holding state power, but also those who benefited from the employ of state power vis-a-vis crony capitalism. Isang malaking problema to na hinayaan na lang yung mga nakinabang mula sa pandarambong during martial law na manatili. And sila ang kumilos para maibalik itong mga Marcos sa Pilipinas. At sila din ang sumuporta kay Digong. I'm sorry, I have to use Digong kasi may kaibigan akong Duterte na ayaw kong masabit sa katiwalian nitong mamang ito. Anyway, so this is one aspect of the struggle we face now. And one of the questions which has been in my mind for years is this: 50 years of struggle. Meron bang warlord, political dynasty, landlord, kapitalista, bureaucrat capitalist, etc. Meron bang isa na nasalanta? Ang parang yung tunggalian ay nangyari between and among the poor and the middle class, no? Yung hindi nagalaw yung nasa taas. Yun lang ang palaging
malaking tanong sa aking mind, sa aking isip. Kaya it's not simply a question of re-evaluation or evaluating concepts and ideas, but also strategy and tactics. Sa akin palagay lamang. Thank you. Salamat, Notch, no? Napakalalim po ng inyong mga binanggit kanina. Una, kung tama ang mga pick-up ko, ano yung aking take-away, nandyan pa din yung matindi, yung human rights violations, yung authoritarianism, at yung plunder, no? Na kung nangyari nung panahon na yon, nangyayari ngayon at feel na feel po namin. No? Kung noon may kahirapan kayo sa social media, hindi pa usong internet noon, ngayon ay meron na nito. Kaya ito yung ating pagkakataon na i-maximize, maging creative, at mas maging malawak yung ating pananaw. Hindi lamang isang tao ang kaaway natin. Hindi lang And the same people. The same people. Yes. Kaya ang sabi nga ni Notch kanina, yung infrastructure, ang kailangan nating basagin, ang kailangan nating mapalitan, no? Para sa isang mas systemic na pagbabago, social reform, at para sa isang rights-based governance. Ngayon, ipagpaumanhin po, dumating pa yung ating ika-4 na guest, no? Medyo naging busy kasi siya kanina, at ito naman po ngayon ay galing sa Geneva. Siya po ay isang senior admin officer ng Forum Asia na nakabase sa ating opisina ng Forum Asia sa United Nations, sa Geneva. Sila po yung nangunguna sa ating pag-campaign doon sa Human Rights Council. At siya din po siyempre ay isa sa founder ng Geneva Forum Concern or Forum for Geneva Concern. Ako, nagkamali-mali na ako. Joseph, baka pwede ka na magdagdag dun sa mga issues naming nabanggit. Joseph? Hello, good morning sa inyong lahat dyan. Mas makikinig ako sa mga veteran. Kaya, makikinig lang ako sa inyo. Okay. Sige, makikinig ka. Pero I'm sure mamaya, sa dami ng mga discussion, mai-inspire kang magsalita. Diba? Okay. At mga nakasama at kakilala mo lahat naman ang nandito. Oo nga kaya nga. Rose? Yes. Meron kasi akong Labor Party meeting ng 7:30. Ano oras ang plano niyong matapos? Hanggang 6 lang naman tayo, ma'am. Oo. Kaya, Kasi, advance kasi kami ng 2 hours. Ay, okay. Nako, okay. Oo. 4 to 6. 2 oras, ano? Right, okay. So are you still okay? Or maybe you can just say some parting words, baka mga paalala. Ano ba yung sa tingin mo dapat naming gawin pa in the future? May nabanggit na si Byron kanina, pero mula sa karanasan ng Australia, sa karanasan mo dyan, paano pa namin mapag-iibayo ang aming struggle dito? Sige. Kasi ang isang hindi ko tinitigilan dito is working with the millennials, no? So, merong mga young Filipino Australians na attracted sila sa politics ng mga pinag-uusapan. Kaya lang, ewan ko kung na-experience ito ni Ninotchka sa Amerika at saka ni Joseph. Ang hirap lang sa ating mga kabataan sa overseas, I don't know in the Philippines, ang dami kasi nilang ginagawa. They're so busy na it is sometimes hard to pull them together, and do something that will be a bit more sustainable. So, ako lahat ng creative ways ginagawa ko dito. Pero in the end, you feel like
Melba, ikaw pa rin ang magdadrive, so I do everything. Ako yung admin, ako yung taga-organize, etc. Basta limitaw lang sila at enjoy yung mga discussions. It's still a challenge for us here in Australia, particularly in Melbourne. And I just wish kaya nitong election, we're still, merong isang bayan dito, pero I doubt na nahahatak ng isang bayan yung mga young Filipino Australians. So wala na kasi sa radar ng iba, lalo na yung mga kabataan, yung mga nangyayari sa Pilipinas dahil nabibisit na rin sila. All they see is negative, dahil yung mga kabataan ito, hindi naman talaga dumaan din sa political experience sa pinagdaanan natin. So what I'm saying is, the challenges are huge when it comes to looking at overseas participation. I know that yung ating international solidarity during our time played a very big role in toppling down the Marcos dictatorship. And I'm still hoping that we can make our voices louder here as well. But it's a big challenge. Okay. Salamat, Melba. So, ibig sabihin talaga, katulad din ng ginagawa datin dito, no? Yung pag-mobilize sa mga millennials, ng mga millennials, sabi ni Attorney Bay. Ganun talaga nangyayari. Mga millennials ang tayo pa rin. Yes. Tayo pa rin, pero talagang kailangan, no? Maingganyo ang mas marami pa, ang mas kabataan pa. At syempre, makakaasa kami, syempre, kay Melba at ang mga kasamahan sa Australia sa patuloy na pagtulong dito sa aming pagkilos sa Pilipinas, no? Lalo na sa darating na eleksyon. Magkakaroon tayo ng isa pang talakayan tungkol sa eleksyon. Thank you, Melba. Salamat po. Salamat. Ninotchka, Byron, and Bye-bye, Melba. Yan, bye. Yes, So, may babanggitin daw ulit. May dadagdag pa po si Notch. Notch, ma'am. Please. Yes, kasi nabanggit ni Melba ako. Nagsimula kami in the same manner na building an organization around Philippine issues, but we have moved on from there. AFIRM is not a Filipino American organization. It is an organization of transnational women. What do we mean by that? So bagong konsepto to. Ito ay mga kababaihan na two languages, two cultures, two world perspective, children of immigrants themselves, children of migrants, etc. All the women of color. Ang laki ng AFIRM ngayon. I think bukas kami ng chapters, no? Following kasi the fundamental principle that the material analysis of one's material condition should form the basis of one's actions. Ang hirap naman to talk about some issue that's 10,000 miles away. Habang ginigipit yung mga tao mo dito sa Estados Unidos, for example. So, but we do have a network, an international network, just a network. We do not set up chapters overseas. We have a network of alliances, and that's based on common issues. Kasi pagka nasa first world ka, dito sa developed country, ang tendency ng political work is third worldism. Third worldism. Everything nakafocus sa third world. And the idea is that there can be no social transformation in first world countries, only in third world countries, which is not correct. And second, yung idea of beaconism,
like this country ruled by a CP or a socialist country is the best country in the world. We went through that in the 60s with China. And before us, of course, the older people went the same way with the Soviet Union. And yeah, we know what happened since then. So it is not only necessary to develop solidarity, but it is necessary to develop an organization that engages in the fundamental contradictions of the territory in which one operates. Yes, yun lang po. Okay, maraming salamat po. At napaka-critical ng binanggit din ni Notch, no? Parang ito na yung mga stories for the future. Parang nabanggit niya ay, syempre, a-action tayo batay dun sa kung ano yung material na kalagayan at kondisyon, no, sa Pilipinas. At ganun din yung ginagawa niya habang nasa Amerika siya, kinikilala, no, yung mga kalagayan sa bawat bansang kinikilusan ng ating feminist movement ni Ninotchka. Napaka-importante yung international solidarity, no? At yung pagde-develop talaga ng maayos, masinop na aksyon para sa tunay na social transformation, kasi yung mga tao din naman talaga ang kikilos para doon. Attorney Bay, meron ka bang madadagdag pa batay sa iyong mga karanasan? Kanina may nabanggit ka na kailangan kinisin natin, no, or may refine pa natin maigi yung ating panawagan. At saka yung pagiging creative at syempre yung pag-push sa mga millennials. May dadagdag ka pa ba na paano tayo makakapag-contribute na maigi para sa ating mga advocacy? Yun, yung habang ginagawa natin yan, addressing yung present issues, meron pa tayong mga bagahe from the past, kailangan ma-address it. Questions din of accountability, truth, at saka non-recurrence na may connection actually sa kasalukuyan. Maski nga yung halimbawa, yung iskandalo sa PSDBM, yung Parmali, meron niyang umbilical cord with the dictatorship. Kasi it was a letter of instruction na nag-create ng procurement service ng DBM panahon ni Marcos. So parang they are Parmali. Oh. So may mga ganun mga unresolved issues of accountability na hindi pwedeng tingnan lang na nakaraan na yun Hindi may epekto yan sa kasalukuyan So pati yung truth, kasi alam na natin yung historical distortion na nangyayari ay may impact yan sa kasalukuyang desire ng isang pamilya to get back to power na ayaw din naman natin mangyari. Pero kasi yung mga long-term structural na kailangan, maski na matagal mangyari yan, kailangan i-raise na yung mga issue. Raise yung mga issue na ang tagal na ng panahon na meron tayong ganyang klaseng mga sistema na hanggat hindi nababago yan, paulit-ulit na mangyayari. So, kailangan umpisahan na yung mindset, kasi importante yung mindset. Kasi pagka hindi mo mabago yung mindset, ang magsiset in, never mindset. Wala na. Maano ka na dun sa nitty-gritty ng kasalukuyan. Forgetting na meron niyang pinanggalingan sa nakaraan. At yun lang, sa pag-formulate ng agenda, immediate at saka medium, longer term, huwag natin kalimutan yung mga basic reforms na kailangan i-institute natin sa ating lipunan para mabago yung mga struktura na yan. Salamat. Salamat, no? Kanina binanggit, social transformation yung tunay na kailangan, rights-based approach to governance, at syempre yung transitional justice. Nagkakaroon na rin kami ng ilang mga pag-uusap dito tungkol sa transitional justice, kasi alam natin na yung usapin ng ICC, yung Marcos Compensation
law before, no? Dapat ma-apply din natin sa kalagayan ngayon, no? Dahil nga nabanggit ninyo, authoritarian rule na itong nangyayari sa atin. Hindi malam martial law, no? Pero daman-daman natin kasi yung mga problema ng human rights violations, ng plunder, no? At saka repression ay nandito na talaga sa Pilipinas. Kung hindi mag-share si Joseph, meron po ba kayong mga panghuling gustong banggitin at panawagan sa atin dito, sa ating mga aktivista at human rights defenders ito sa Pilipinas? Ano ba yung pwede nyong ma-commit from your end, no? Sa pagtulong sa aming pagkilos dito. Notch? Well, okay. Some ideas. Palagi nating sinasabi na ang basic unit of social organization is the family. But we don't do much to change the power relations within the family, specifically between female and male and between adults and children. We speak of the country as being semi-feudal, but we don't look at the system, the family system, as the family system and the feudal clan as the roots of the infrastructure of this semi-feudal state of the country. Right, and we are very open to certain forms of ideological imperialism from the West. And I speak here specifically of the commercial sexploitation of women and children and the transformation of the female into a commodity. We fail to link the untrammeled sale of our lands, mountains, and seas with the untrammeled commerce of our women and children. And we cannot overestimate the demoralizing impact of having to sell our women and our children. We have to end this. If we can convince, if we are to convince yung mga younger generation that there is a future for the nation itself. That's number one. And then, so doon sa question ng unity building, I think we have to look at the phenomenon of hegemonic organizing, which has been prevalent since panahon pa ni Marcos and which continues even overseas, no? There is a reason why certain organizations have a national identity, like the Socialist Party of so-and-so, the Communist Party of this country, and the Communist Party of that country. We have to understand that these were set up with the realization that material conditions are different in different countries, and there is the phenomenon of uneven social and political development. So, dami kong sinabi. Anyway, those are some of the things which go through my mind. No, pero napaka-importante ng binanggit mo, Notch, no? Dito naman sa atin sa Pilipinas, syempre mulat na tayo sa usapin ng feminism at saka doon sa women's rights, no? Pero minsan nakakalimutan pa rin. Minsan sa usapin ng politika, sa usapin ng ekonomiya, pagka medyo komplikado na at macro level na, nakakalimutan. Diyos ko, ang contribution ng mga kababaihan ay napakahalaga sa ating pagkilos.
At dapat kilalanin talaga natin hanggang ngayon may violation na nangyayari, mayroong marginalization na nangyayari sa ating mga kababaihan, at kung hindi magkakaroon ng pagkakapantay-pantay, no, ng rights ng babae at ng lalaki, ng mga matatanda at ng mga bata, hindi sila makaka-benefit o makakapag-participate sa social transformation, at hindi rin sila magbe-benepisyo dito. Kaya napaka-importante. I will tell you this. Ang slogan ng AFFIRM. Yes. Women's liberation completes a revolution. Yes, I believe. Totoo. Ang hindi matatawaran, no, ang contribution ng mga kababaihan sa kahit saan at anumang revolusyon. Attorney Bay, baka meron kang mga huling pananalita naman sa ating pag-uusap ngayong hapon. Attorney Byron, nakamit po kayo. Ayan po. Okay na siguro yun. Sabi ko, marami na ako nasabi, marami na rin nasabi yung ibang guests. Okay na ako doon. Siguro, ang sasabihin ko na lang, tayong lahat, kabataan, yung mga veterano, kailangan, kung hindi man magkaisa organizationally, magkaisa tayo politically, huwag palalampasin anumang issue involving accountability, involving truth, which cuts across yung issues ng human rights, yung corruption, at saka yung mga anti-democracy na mga pagkilos na nakikita natin. So, pwedeng mag-create ng unity at that level. We still strive for organizational, pero mahirap yun eh. Let's go for political. Natawa si Ninotchka, pero naniniwala tayo, and we're doing it right now, no? Hindi man iisa o sabay-sabay yung ating pagkilos sa magkakasama. Lahat naman ng pagkilos natin ay parang pare-pareho din naman ang patutunguhan, no? Na maibalik ang, hindi maibalik, ma-claim? May claim ba? Tama pa rin ba? O magkaroon Mabawi. Oo. Magkaroon ng tunay na demokrasya, ng karapatang pantao sa lahat, no? Babae man, lalaki man, matanda man o bata man, no? At syempre yung panawagan natin, kailangan nating i-resist na yung authoritarianism. At pagkakataon po natin ito sa eleksyon. May babanggitin ka pa, Notch? Just resist authoritarianism, not only outside our organizations, but also within our organizations. Okay, salamat sa paalala, no? Yung authoritarianism ng kabuuan na kumukubkob sa atin ngayon, at yung authoritarianism din, no? Na nagpipigil sa ating pagkilos, no? Sa ating mga internal na organisasyon, asosasyon o pamilya. Nakita ko na si Joseph. Joseph, baka gusto mo ng last na salita? Kami dito sa Geneva ay nakikiisa sa inyo. Tatlong buwan pa lang si Duterte, nandyan na kami sa harapan ng UN at binabatikos na namin yung EJK nung panahon na yun, 2,000 pa lang. Ngayon, lampas 30,000 na. Kaya babalik uli kami sa October sa harap ng UN para manawagan na i-investigate ng UN ang human rights violations sa Pilipinas. Ilang. Okay. Salamat. Talagang po si Joseph, no? At yung Geneva Forum for Philippine Concerns ay kasama natin talaga, no, sa ating international advocacy since 2016, no, hanggang ngayon. At nagpapasalamat tayo sa lahat ng ating mga kasama sa abroad, no, na patuloy ang pagkilos, pagiging aktivista,
pagiging human rights defenders, hindi lamang para sa bansa kung saan sila ngayon, naririto ngayon, pati sa atin sa Pilipinas. Sila po yung ating mga inspirasyon at gabay, no, at nagsusuporta sa ating pagkilos. At again, maraming salamat, Miss Ninotchka Rosca. Salamat po. Attorney Byron Bocar. Thank you. Si Melba kanina, Marginson. Thank you, Melba. At syempre kay Joseph, na palagi naman din namin nakakasama. Maraming salamat po sa inyo. Hi, Nisa. Thank you. At ngayon po ay magbibigay lang kami ng ilang mga announcement, no? Hindi po natatapos yung ating talakayan ngayon, gabing ito sa martial law. Tuloy-tuloy po ang ating pagkilos. Bukas po ang 49th anniversary ng Declaration ng Martial Law at magkakaroon po tayo ng People's Caravan mula alas 10 ng umaga at tayo po ay babaybay, no, mula sa harapan ng CHR sa may Techno Hub papuntang University of Santo Tomas at papuntang Menjola. Dito po magkakasama-sama tayo rito. Kasama po ang iba't ibang mga organisasyon, iba-ibang mga sektor bukas sa caravan. Pangalawa po ay magkakaroon din ng online forum on martial law ang Active Vista at ang dakila na miyembro rin po ng iDEFEND. Kasama yung kanilang youth group na With the Future. In partnership po rin ito with iDEFEND. No? At ilo-launch din po nila yung Martial.ph exhibit, Old Mirrors, New Reflections. Ang paglo-launch po ay 3 to 5:30 p.m. May live stream presentation po tayo naman on September 23. Ito naman po ay quarantine. Meron po tayong professor na ang kanyang course, ang kanyang subject ay movie making. Kaya po yung kanyang mga estudyante ay gagawa ng mga short films, no, on martial law and human rights. September 23 po yan. 4 to 6 p.m. din. At by September 28, meron naman po tayong Twitter space. Nakakatawa, no? Nakakapagkwentuhan rin tayo sa Twitter. Intergenerational dialogue on martial law. That will be on September 28, 8 to 9:30 p.m. sa iDEFEND Twitter account. So wag po kayo pang bibitiw. Bukas sa 23 at sa 28, tuloy-tuloy ang ating activity para tutulan ang authoritarianism, no? Na hindi na magkaroon ng tunay na martial law ulit sa Pilipinas, although ngayon ay alang martial law na. At palagi niyo po kaming samahan, palagi niyo po kayong magsalita po tayo. Maging matapang, no? Dahil yung kinabukasan ng ating mga anak, ng ating mga apo, ang pasilalay para sa isang Pilipinas, no, na tumusunod at ginagabayan ng karapatang pantao. Magandang gabi po sa ating lahat at maraming salamat po. 91 people have lost their lives. COVID-19 is spreading. Department of Health reported 9 new confirmed cases. Patients 25. Measures na pinapatupad ngayon gaya ng social distancing. Na wala pa silang natatanggap na ayuda mula sa pamahalaan bilang pagsunod sa isinasaad sa enhanced community. Ng mga inaasikasong COVID-19 patients, maraming doktor ang hindi na po nakakauwi. Take urgent and aggressive action. Lumabas tayo. Lumabas tayo sa makitid na pananaw, papunta sa malawak na pag-unawa sa isa't isa, lalo para sa mga taong naisasantabi at kailangan pakinggan. Lumabas tayo mula sa mga kanya-kanyang pag-aalala, lampas sa sari-sariling pangamba, dahil ang kailangang harapin ay sinusubok tayong magkakasama.
lumabas tayo mula sa pananahimik. Dahil ngayong ang buhay natin ang nakataya, ay hindi dapat pipi at nakapikit. Napapastulin nila tungong bangin. Lumabas tayo mula sa dilim ng panlilinlang at panlilito. Malinaw sa atin kung ano ang gusto nating masalubong sa paglabas natin ngayon papuntang bukas. Kabuhayan na sasapat, Kain na busog, tahanan nakakanlong, malayang umalam, kumilos, makialam. Unahin ang kapakanan ng mamamayan, kilalanin ang karapatan. Lalabas tayo sa kabanatang ito sa buhay natin. Baon ng katotohanang may mas malalaki pa tayong mapagwawagian. Na hindi na tayo papayag maipasok muli sa ganitong hirap na kalagayan dahil matutut tayong lumaban sa iba pang mga sakit ng lipunan. Lumabas tayo. Lumaban tayo.